Naghahanda ng National Board of Canvassers para sa proklamasyon ng mga nanalong senador at party list. Yan ay kahit may 5 certificates of canvass pang hinihintay ang NBOC. May ulat on the spot si Tina Panganiban Perez. Tina? Of canvas na nga lang ang hinihintay ng National Board of Canvassers, kaya malamang daw bukas na ang proklamasyon ng mga nanalong senador at party list. Ayon kay Congress spokesperson James Jimenez, 5 certificates of canvass pa, nakatumbas ng 1.6 million na boto ang hinihintay ng National Board of Canvassers. Pero naghahanda na raw ang NBOC para sa proklamasyon bukas. Ayon kay Jimenez, sa umaga ang proklamasyon ng mga nanalong party list, habang sa hapon o gabi ang mga nanalong senador. 61 upuan sa kamera ang nakalaan sa party list groups. Ang mga pupuno rito, ibabase sa mathematical formula na inilatag ng Korte Suprema sa kasong Banat versus Comelec. Kukunin ang total number of votes sa party list election at lahat na nakakuha ng 2% na boto o mahigit ay may guaranteed seat na isa. Ang balanse ng kabuang 61 seats mapupunta sa nakakuha na ng guaranteed seat. Posibleng isa o dalawa ang madagdag sa kanila. Ang limit, 3 seat kada party list group. Pag may natitira pang upuan, pupunuan ito ng paramihan ng boto. Sa proklamasyon naman ng mga senador, isa-isang itataas ang kanilang makamay, saka magkakaroon ng litrato ng buong grupo. At di tulad na nangyari noong nakaraang eleksyon na ang pwesto sa stage ay number 1 hanggang number 12 nang nakaupo left to right, ngayon ang number 1 senator ay uupo sa gitna ng stage. Sa magkabilang tabi naman niya ang number 2 at 3. Sa tabi naman ng number 2 at 3, ang number 4 at 5, palabas ang pwesto hanggang number 12 para ang number 1 senator ang nasa gitna. Bagamat wala pang pasabi, naghahanda rin ng NBOC sakaling dadalo si Pangulo Duterte sa proclamation bukas. Dumalo kasi siya na naghain si senatorial candidate Bongo ng certificate of canvass. Hindi lang seguridad para sa Pangulo ang inihahanda ng NBOC, kundi pati na rin pwesto sa PICC para sa kanya at mga kasama. Narito ang pahayag ni COMELEC spokesperson James Jimenez. I think at this point, it's a pretty sure bet that we're going to have a proclamation tomorrow. Party list in the morning and then senators in the evening, no? Bago pa dumating, Rafi, yung 5 hinihintay na COC, may 74.89% voter turnout na, katumbas ng 46,343,423 voters. Rafi? Maraming salamat, Tina Panganiban Perez.